Bakar kini jam agi merienda tuh dia. Bangun. Yung hindi malamig. Dia pag hindi lang dati usok. Aglab sa pera. Laban ng kita makuha. Kekit damit. Anak! Apa bantu kecil?
aegis pa? Yes. Asin. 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 Ano yung asin? Ayun. Pero dinivide nyo lang ang edges. Oo, Yeah. usok. Oo, yan. Siyempre, gusto naman natin welcome ang kaibigan ko natin, nararating lang from Toronto. Sa radio nila. Hindi babae nga babaksakan na. Diba? Alam po. Alam niya, gantido. Agres kayo pala na magbigay sa tayo ko, ito yung matensala ng damay. Tabo ka naman nun kayo. Kaya yung kay Mang Berting ka talaga mo nagtay ka pwede mo nagtalnan. At ang Mang Berting mo nag-uuray ka tayo na-play ka dahil na Mang Berting. Paborito ka talaga ng Mang Berting na. Han, okay na ma'am. Madihan nyo na yung layunan eh. Sino yung ZI kanina? Ay, mga dance instructor. Huwag na tayo, magkitutak, mag-uksok kayo. Prince, Precious May. Si ano? LJ. Oh, Lalaki. Yung naka-shorts kanina? Well, PG Mr. Angel Yakan. Ayun, mami, oh. Alam niya, nagsurati mo. May duduhan na kita, ma'am. Senior citizen, Aurora Isabela. Ano lang, duduha na, ma'am. O pagkalitin. Kasano busy? Well, by the way, thank you so much, ma'am, senior citizen. Well, di ba? Pagkatuma na baba nang naging ang natatao. Dahil pinauli na kapag iba na po na sa tumungtumpas sa kanay mo, dahil ta. Thank you po! God bless! Napagatang bagasan. Sabihin mo. Yeah, betul. Ayo lugan mo sa. Hanapin ayos? Mati, nung ay medyo naman natin ang makat, kailangan pag siguro namin natulog. Hello guys! Happy watching sa inyo. We're live here in Las Vegas Nature Hub, San Manuel. Edwin. Bun. Ingan. Sige may pangalan. Alright, sige. Nagkaroon po ng konting kabirya doon sa kanyang sasakyan. Arat ang ano na yung exit-singer tilugan. Ang napayayang nabayatan. Kat isang dana yung or kan CR na. At ang mahulog ni Kapitan. Ano ko nang lahi? Ayan, so sa mga live viewers po natin sa lahat sa Nag-Leisure Hub, ilo pa rin po sa inyong lahat. Pero din po sa live viewers ng Sunata di Away Banda. Guru ka ng basit ang tiyata i-play tayo din ang converting. Well, apikas lang kayo wala nalalis sa galunggong. Nabanog na. Nabanog kayo? Han mo yan, dahil taamong dagiti. Nabanog na rin kaya dalawa. Well, ang mga tibay kinalalayin dagiti nga dancer. Oo. Ni auntie, lagi naka-jacket iti, lagi at naka-jacket, ay kaaboy naka-nabase. Nanti nga, gineta nila na? Naka-fix. Well, dati nga dancer ti Carbonel dahil ta. Well, timutong lang galing. Nagsarding, hindi baga ni Carbonel, dahil ko ba di client tayo, balsamuin, dagit at timutong from. Ay haan dancer, dahil ta ko na. Talay ka dancer nanti. Bilo-bilo ka na, bagbagi na, hindi dahil ta. Hindi ka balbalasangan na. Napalaluan tagil na kayo na, awanan. Kinaadot ti paano dahil na, kinaadot trabaho na. Diba? Talagang mo. You're already successful? Ah. Charot lang. Okay, sige, play na yung request na naman nga Uncle Berting. Ni Auntie Betra. Nag-request ni Uncle Berting. Alas. Dopat. Alas sa inyo na ro. Request na. Noon isa sabihin mo. Charot.
sobrang galing. Umorte ka. Okay lang ka. Kanina madali ka. Decoration. Decorated. Ano yung paborito na mga muso ka na dito sa Adi pa nagiging kasi nag-live kayo. Adi favorite song na ngayon. Paborito na yun. May nag-mix na daw yung nagtulog sa awa.
Nagkagarbilas ko na aldaw. Ate ng aldaw. Kita nyo, hindi kami ka dano. Kaya sa dano. Sibang po mag-ibig mo dano. Sige, ma'am. Mura yung saksak. Kasama nung ipasok. Kita ko, lagi bisa. Sorry. Iwaga kayo. Once
Tingin mo, kung nalabot na siya. Okay na yun, sa'yo. Ayan. Ay, nakalagay ka sa kweta. Ano kay ma'am? Ah, okay. From San Agustin, Isabela. Barangay Kagawad kay ma'am? Ah? Dahil tanong pa mga sa barangay Kagawad. Ay, Kagawad kay ako ah. Ano na siya?
Nagbayad botos sa mga Ayan. Kung mga gusto mag-request lang po kayo. At syempre, ang ating pagsasayaw po ay libre na. Ulitin po. And once again, special announcement sa lahat po ng mga bisita po natin na nandito. Especially po sa mga couple po yan, yung mga nagmamahalan. Ayan, yung mga magjuwa. Oo. Yan, on February 14, pwede po kayong mag-date dito. May pa-unlimited buffet pa. Sa lagang 350 pesos per head, may enjoy mo na po ang mga acoustic band. And of course, meron din pa-unlimited buffet. Pakikagawa? Apa kayo? Sigurahin na kayo. Sila is on February 14. Isama niyo po yung mga karuba. Yes, mga karuba. Ay, hindi siya ako to Sir Joe. Welcome watching from, ano ba sa Canada! Ayan, and Ma'am Jolly Gante. Happy watching, Ma'am Jolly Gante. And big shout out to Ma'am Makati Fukiko. Ha? Parang dahan-dahan. Over. Makati Fukiko. Tapos bilisan mo. Makati Fukiko. Ah! O, diba? Ayan, okay. Meron pa tayong requested song. Wow, big shout out to 311 live viewers. Dito na lang tayo. Yes, papayos ko lang ang GNK Bumobond and Ilan Wala. Mag-unfollow na po kayo yung Sunata ng Away. Sunata ng Away ka rin, revive na. Gusto ko din pa ng page. GNK2. Yes, okay. So meron po requested song, Top of the World. Apay na may pasok na yeah! Kami na lang sa langit ng tahanan! Sino sumayaw? Sino? Kung may partner mo hindi. Okay, libre na ito ng bayad. Yes. Oh. Paano ka mag-tugyan? Won't be surprised if we celebrate. Everything I want the world to be. It's not coming through, especially for me. And the reason is today is because you are me. You're the nearest thing to heaven that I say. It's the
requested song. Lovers moon ka na. Ayan is for the 39 live viewers. Yes, and sa ating 587 na nandito po sa ating dance hall. Oh, yes. Yes, sa ating kasang Lovers Moon. Napay mayo-may ni. Ipantukan na kayo. Tara! No. Ala. Mabalik ang pagkatatangan, agindaan sa mga bilog mo tayo ating puntaan, bibulan. Dito po kayo sa loob. Eh, meron pa po tayong bakanteng upuan dito. Malamig po dyan. Yan, usap na lang po yung dito, ma'am. Usap na lang po kayo dito, ma'am. Ayan, para kasya po kayo.
nagsakit sana. Kung ano. Ha? At manantampang ko na mo. Lapis. Pwede mo rin kaya ako, nalamiis kita. Nalamiisan na kita ukulyo. Ito viewers ko. Iya, syempre dahil... Ano kaya mo ang music tatay? Ano favorite song mo? Manatampang? Uy, nung naglimus siya ka. Ano? Uy, nung DJ ko ano? Yung mustiarak. Ay, sir, nag-inis ka! Naglimus siya ka. Green. Sige, siya ka. Kinayana. Dito yung naglimus siya para kinitatan.
Ano yan yate? Hana mangyay. Apay ka no? Agorter sa arak. Anak ka na. Shout out. Hindi na shout out. Shout out na ka no. Dito yung mabuyang pag like ni Sunata. No, sino man ako hindi nakakita o nakapinot din sa kapitaka. Shout out din, Noben Francisco from Northfold. Ay, Tagapuan. Bago Canada po ba? US. From US. Ma'am Den Novi Francisco from US. Yeah, shout out. Thank you po. Ipa-shout out na lang mo, gaya ni Tati. Tama mo, nabugso ko niya. Ipa-shout out mo, gaya. Thank you so much po. Sa nag-shout out. Baga, I notify. Mine yellow puso ka no, Belinda Garcia. Ano ti mine yellow puso? Wala yun. Ignore it. May ka no? Dapat sa lenta jalakay. Sa lenta di... Pablata. May buhay niyo. Thank you po. Ang gabi din. Yeah. Uwi na. Okay. Okay, pala. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we went. When we never tired. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we went. When we never tired. When we can carry away. By the rivers of Babylon, yeah, we sat down. Yeah, yeah, we went. When we never tired. By the rivers of Babylon, yeah, we sat down. Yeah, yeah, we went. When we never tired. Let the world
Okay, our last song. Matters. Kaso, shoutout! Mga dampers ko na lakas sa information, especially mga closing ceremonial. Eh, pamakada ka doon. Sige, boses. Kaya gawin ko para maalam to 1K. Ay, may pa 1K? Nagpapatulong para ma-1K na siya ng Ano mga ate? followers. Ikaw Ay. ba? Yun yung pinakamahirap yung last one. Hindi ko kanta. Well, bulbultit lang tayo. Ngiti ko? Yung kuton ng tagtarong sarap na. Uy, Sige lang, makalit lang. sige na din. Ilocano. Balse. Balse. Tukmang. Sige. Sige. Ano, nabis ko naman niya. Namo ba kami? Talang snipe. Passport, visa, and Napay ka, yan, malpas tayo. Alright, isa ko na ito. Maraming salamat sa lahat. Ha? Hindi pa pising nyo ba?
Yung pagpisan? Bye-bye po.